Ayan, so let's start again. Bagong herdo tayo, bagong gupit. So ayan, start ulit tayo sa ating repair. Ayan, so ang ating repair package from Bugabong Oriental Mindoro, from Mindoro, Mindoro. So BBI Bugabong Oriental Mindoro. Okay, sinip sa atin to, pang number. Pang number, anong repair to? Yung number 4 na repair yan. So let's check. I think this is a video card. So clip from Mindoro. Okay, let's open it and see what is inside. Okay. Okay, na ito pala. Itong pinaka-tape. Okay. Ito natin dito. Unboxing tayo ngayon. Natin kung ano yung nasa loob. Dito yung ano. Dito pa kung ito. Okay. Ayan. Okay. It's open. Let's check what is inside. Okay, turn. It's a big box. Okay, the big box, then another box. So, multiple na naman to box. Ayan, the busy box. Serve natin yung kanyang balot. Serve natin. Okay. Okay, ano ba yung nasa box na to? Saan ba ito buksan? Okay, one piece video card, maliit lang pero ano yung box? Okay, it's another box, inside the box. So mayroon naman tayong ano dito, love letter na naman. Let's see. Let's see our love letter. So yan, Brigido Muna Manalo Street, BBI Bagumbong Oriental Mindoro, Palit GTX 1050 Ti 4GB. Habang ginagamit nagnuno signal, minsan mahirap buhayin ang PC. Pick up branch central Bagumbong. Okay. Ay, punit. Mapupunit talaga kasi nakatape. Ayan, pupunit talaga.
Hindi naka-tape. Hindi naka-tape again. Ipunit nga. Okay. Ang package. Ang tape. Ang ligtas. Dito natin ito idikit. Ayan. Para may note. Puro 1050 Ti ang ating repair. O so, yan. Unboxing pa lang. Ubus na yung oras natin. Okay. Of course, start tayo ulit sa checking. Tingnan natin kung ano. Baka may shortage siya o ano. So, mahirap pag umamasa tayo sa sinabi ng customer. So, yan. Kung makikita nyo yung likod niya. So, napakarumi. Yan. So, may corroded parts na naman. Hindi natanggal pa siguro dito. Kaya siya nag-signal siguro. Okay, may ano to? May ano pa? Check. Okay. Not shorted, okay. Hindi kita, ano naman. Yan nga natin sa madilim. Yan, mas kita dyan. Not shorted, 3 volts, not shorted. Extra na para supply, no? Okay. Linisin natin kasi parang dot-dotan to. Okay, bali madumi siya. Ito, corroded part. So, testing lang natin para naman makita kung may display o wala. Yan. So, kami mag-comment ulit sa atin ng dito tinitesting. Testingin natin. Para naman happy ang lahat. Check. Power on. Let's check on. Okay, on. See, the monitor. So, hindi pa rin naka lumalagay, nagkaroon ng display. Yeah, so may display nga naman. Okay. So, dahil may display, hindi muna natin yan, natestingin muna natin para makita. Lagyan natin ng stress test natin muna para makita natin yung sinasabi. Okay, power on. Ang dami nating repair na GPU. Oh, dati puro laptop ang nire-repair ko, ngayon puro GPU na. May isang laptop pa yung nakapending. Ah, dalawang laptop yung nakapending natin. Okay. I want to check the bolts down. And you eat.
So, stress test natin kasi detected ang ating driver. Nandito ba itong aking camera? Detected siya, guys. So, detected 4B. Ibig sabihin read, nare-read yung ating ano, stress test natin para lumabas. Okay. Para lumabas yung problema. Ilang minutes. So, ito ay from Mindoro City. Ipasa natin address, Mindoro City. Mindoro City. Punti City ay. Oo, ayan na nga naman ha. Nanalisip ka na naman yan. Ay, hindi mo na mamatay. Oh, may tok. Tatangitok ang busit eh. Ayan, try lang natin. Hanggang sa maghang. Pero madumi siya. Kitang-kita naman, may mga corrosion na part. Isa yun sa reason. Maring maghang ang liman yan. Kailangan natin sa liman yan. Siyempre, gumagana siya. Kailangan gumagana rin may balik. Yan ang mamatay, tagal mamatay. Yeah.
Kaya na. Ano ba, Marina? Nagugutom na nga ako. Ayan, hindi pa rin namamatay. Matagal mamatay, ha? Nay! Ha! Gugat ako ba yan? Thank you.
So ayan, so wala tayong nakikitang problema o issue sa screen, sa display. Wala, hindi naman mamatay. Siguro kung mabot lang ng oras na. Pero stress test na to, and 20 minutes na siya. Hindi pa rin siya namamatay. So pakita ko na lang sa inyo. Kung pababayaan rin natin, masisira din itong GPU na to. Kailangan pa rin natin siyang i-continue i-repair. Okay, patayin na natin para makita nyo kung bakit siya kailangan i-repair or hindi. Okay, kasi kitang-kita na rin sa kalagayan ng GPU kung siya yun sa dinadain ng ating customer. Possible kahit ibalik natin to, ganun din. Either mapunta lang sa pagkasira ng ating ng GPU ito. Natin sa microscope. Kung titingnan natin sa itsura niya, sa tingin nyo ba tatagal pa ang GPU yung ito kung may corroded parts na ganyan itsura sa lahat ng bahagi niya? Tingin nyo yan, kung hindi natin siya i-repair, sa tingin nyo ba itatagal pa yan? So yan po ay corroded parts na kalawang na yan. Kalawang yan, kulay green na yan. Ayan o. So, lahat ng bahagi ng GPU sa likod. So, ayan. So, may kalawang po siya na kulay green. So, yan ang kalawang ng PCB. Corroded parts ang tawagin. May nagkukorroded na siya. Ngayon, kung hindi natin yan i-repair, pabayaan lang natin na ganun. So, masisira pa rin itong GPU na ito. Ngayon, kailangan pa rin natin itong solusyonan. Kahit sabihin na cleaning lang and removing ng corroded parts. Ayan o, makapansin nyo. Pag tumagal kasi yan, pasira din ang GPU na ito. Either magsushort na yan kasi magkakaroon yan ng resistance dahil water pa din yan eh. Water with dust. Ayan, so kailangan pa rin natin siyang linisin. Ayan, makapansin nyo lahat ng bahagi ng GPU. Buong likod ng GPU, corroded siya. So, hindi natin yung pwedeng pabayaan na ganyan. Okay? So, kailangan ko rin pa siyang i-repair, i-continue. Kailangan solusyonan pa rin yung sinasabi ng ating customer na namamatay, nagwawala ang display. Yun yung sabi niya. So, kailangan natin yung solusyonan pa rin. Kailangan pa rin natin tapusin. Okay? Lilinisin natin yan. So, we need to clean. After natin siya cleaning, oops, lost thread na pala to. Saka natin want to sawang i-testing maghapon. Ayan. Para makita pa rin natin kung solved na yung issue. Kasi base sa sinabi kasi ng customer sa akin, sa chat na sa akin, ayun yung issue. Namamatay. Kailangan natin yung solusyon. Kasi kaya pinadala sa atin ang ating customer dahil may sira. Kaya sa atin pinadala. So, kaya sa atin pinapagawa. Kita naman natin in physical inspection, kailangan niya mag-ayos para hindi masira matuloy. So, babayaran naman tayo ng ating customer. Mas malayo pa to from Mindoro City.
sa sinip sa atin dito sa Antipolo City. Bago din ang thermal paste, oh. Tanggal na rin. Malinis naman to, malinis na. Malinis yung pan. Linis. So, nilinis din to ng customer. So, yun talagang pinakabak lang niya. Yan, napakadumi. Pansin niya, no? Tumi. Yan yung kailangan natin yung solusyonan. So, hindi na natin gagalaw itong harap. Pinil din natin kung may lumampas na water. Lumampas ang mga butas na. Ay, meron siya, oh. Ito. Hihipin natin sa microscope. So, kailangan natin yung solusyonan. Para hindi sayang ang shipping ng ating customer. Napakita ko sa inyo sa microscope. So yan, cleaning natin siya. Kailangan natin siya mag-isip. Tanggalin muna natin ang thermal paste. Puro tinititi ay yung ating nire-repe. Sabihin siguro ng ating nanonood ay baka ito ay nilipat lang ng balot-balot tapos nire-repe. Possible ba yan? Wala, naisip ko lang din. Pero nasa customer naman yun eh. So, yung repair naman natin is para sa customer. So, ipuprupya ng customer natin na nagpa-repair sila sa atin. Okay. Never mind. Let's continue. Okay. Kailangan tanggalin ang kalawang.
Napapad ko lang siya. Okay, na-click ko kayo rin. Okay.
kung kumbiyahin nyo sa Italy, yan. Yan. Hindi kaya ni Bib niya, no? Sini sini lah, yam yam lah. Nak ada apa dari sini? Benda sini. Dami, Rudy. Yung Athena, marunong ka naman magsalita. Bakit hindi na gayang sinasabi niya niya? Marunong ka magsalita, anak ha?
Ay, sa cancer ko, Douglas. Ang dami niyang ano? Napakarami niya ng corroded na ano? Dami niyang corroded parts na sa ating nire-repair na ano? Okay, dalawang siya masyado. Parang ano nga to eh. Kung halos yung board na kinalawang na siya masyado. Halos kung ibibenta niya sa baka parang hindi na rin tatagal na GPU. Kinalawang kasi siya. So papalitan natin yung ibang pyesa na mga corroded parts. May manang nakita na ako. So may dalawang capacitor na ako nakita na nagkaroon ng corroded. Papalitan natin siya kasi wala na siyang solder sa palibot. Solder niya wala na. Kailangan ko siyang palitan mamaya. Ito. So memory to. Pag nagtagal at 2 minutes. So yun yung magiging cost niyan. Tingin ko dito sa GPU na to ay napabayaan, hindi siya nalinis. Hindi siya na maintenance. Dati kasi minay-maintenance din to eh. Sa cleaning. Yun yung ano ko dito, napabayaan. Daming ano yung kalawang. Pangat naman, tanggalin natin lahat ng piyasa tapos ibabalik. Mahirap lalo yun. So, cleaning lang talaga tayo. Manual cleaning. Walang option. So, yun lang talaga ang ating gagawin. Kalawangin na itong diode na ito. Ito. Nalawang na ito. Ito. Bukan natin siyang hihina. Nakakapitan pa ng solder ko. Wala na siyang ano. Leg ring. Pinain na ng kalawang. Tapos ito ay basag. Itong maliit. So, sa ano to? Well, sa line ng 3 volts. Basag na siya. Yun. Ito yung isang issue nyan. Kaya, pag nag-init, nag-overheat, matagal na gamit, so bumibigay siya. Basag na siya guys. Ito. So ibig sa sinabi ng customer, kapag nga daw matagal, may time daw na ganun. Bigla nawawalan ng display. Yun. Base daw sa sinabi niya. Palitan na lang natin ng piyesa to. Dalawa.
Wala na tong hinang. Isa na to. Yan. Wala na siyang puwit. Ang kapasitor na to. Palitan natin ito. Yung coil natin, yan is hindi coil. So, kinalawang na siya. Hindi coil. Paintbrush na makakapal. Paintbrush naman ang gagamitin natin na matigas. Saan natin? Tapos kung isa ang memory na ito. Ayun, may gamit kanina. Okay, palitan natin ang pyesa, yung nasira. Isang sira na pyesa dito sa 3 volts para tumibay. Ayan, dito.
natin kung kakapit. Patay pala ang ating tanghinay. Gawin natin ang ating donor. Wala na, nakuha ko na talaga. Wala na, nabingit na natin. Natitira pa yung maliit. Okay, maliit lang. Kaya try natin yung malaki. Kaya pa siguro. Nabalatan lang na may sinang hinang. Wala nang dikit. Wala ng paa. Ito yung sa data. Nahanap lang na ako. Wala na talaga. Opo, mga apron pa po yun. Apron 14. Pag March 30 kasi, nasa 1-7. Oo, 1-7. Tama. Oo, dito. Ito yung isa, bali dalawa. Mayro po ang isa, bali tatlo to. Diba? Bakit sabi na lang? Bali tatlo yung ating papalitan. Pag malapit na kasi yung gravel, talagang medyo mahal. Pero pag medyo malayo pa, yun yung mga promo ko. So grand yung wala nung capacitor. Kapag uminit talaga, no, wala siya. Yung 1.7, tatlo na lang. Pag naubos to, ang sumunod na price, 1.845. Wala na po. Wala na pag-aaring dito sa Manila. 7 kilos ang carry lang yung free. Matagdag. Pag ito
ito according to the LGU sa mga iba pang requirements. Kasi nag-a-update yan sila ng requirements from time to time. Okay. Hanap tayo ng pesa. Meron ba ako dito ng donor? Ang ano kasi, magbibigay ko sa'yo is requirements ka ni online. So yung updated talaga na anong audio, kailangan doon kaya makikisag coordinate yun okay. Sa okay. Destination niya talaga. Mga barangay, ganyan. Oo. Tapos, hindi kailangan niyo pa rin po talagang mag-ano doon. Three bolts. Hindi, bago po dapat, bago updated dapat. Oo, as fast na yung destination niya, papuntang Iloilo, doon kasi yun yung gagaling. Online lang po yun, mag-re-register. Kung may nakaregister na siya sa SPAS, mag-apply lang ulit siya ng travel coordination permit. Sa Iloilo naman ang destination. So may makikita kayo dyang contact person kung sino yung in charge sa local government unit ng Iloilo. Doon kayo makikipag-coordinate kung may mga additional requirements pa. Opo, opo, ano, pero wala, mabilis lang kasi ang phone mo nun eh. Maaaring ilus na rin. Okay, okay sa to. Ganun din, kung mag-ano siya, kasi si Iloilo medyo maano pa ngayon eh. Compare sa ibang probinsya. Kasi depende kasi yan sa destination. Yan, kung ano, sa SPAS madali lang naman yun. Online naman kasi. Ano mo lang, i-search mo lang SPAS. Tapos, makikita mo na sa kaagad. Magre-register. Oh, kung meron na siya. Kung meron na siya, mag-login lang siya. Tapos, punta siya dun sa menu, hanapin niya yung traveling. Mag-apply ulit siya ng coordination permit na ang ilalagay niya naman na destination, pupuntang Iloilo. Tapos hintayin niya na lang na ma-approve yun. Sige po, okay. Okay.
three. Stan. It's Stan. Palitan natin. Kailangan ito palitan. So, where are you? Ito isa na ito. Natin, kung kaya ang repair. Wala na siyang paa. Balikan natin. Boss! Wala ka tayo dito. Ating donor. Ayo! Yeah. Nakagawa ko yung charger. Charger? Wala naman na lang sir ha. Hindi marami ako. Dati pa rin. Yo. Ha? Ito, yung dati pa rin. Ay, sa ano? Nagbilo ko na ulit? Baka, kailangan na naman ano. Wala bang nabibili niyan? Ay, ano yan? Kasama sa unit yan, in order sa Japan. Ha? Wala lang talaga nabibili dito? Yung mga battery niya, ano? Okay. Nah, ini kan ada belum. Belum tak tahu jauh nak sampai ni kita sudah lagi ni sama. Di sini mana mana lang saya lah. Ah, di sini lah. Ah, tib, punya mana yang ada? Di sini. So, hindi na siya kumakapit sa hinang. Sa likod siya ng memory. Memory. Sa likod. So, kaya pag uminit siya, tumagal. Yun ang nagiging issue. Nagiging cool. Likod ng memory. Okay.
gumamit ng hot air. Iinit pa ang board. Kaya na yan, hinang lang. Can see. Okay, stand. Sabang kasawa, tatest tayo ngayon. Dito. Okay. It's done. All corroded parts. Nakalina natin siya. Ayan. So, nakalina natin yung lahat ng corroded parts. So, it's time naman para to tuyuin. Tuyuin lang natin siya. Yan lang naman yung mga ano, possible goals. So, natanggal na natin lahat ng corroded parts. Okay. Malinis na siya. Bakit ito ay kulay black? Ah!
Ayan, so continue tayo sa testing. So ayan, lumipas ng mahabang oras ang aking testing. So tayo ay nasa 30 minutes na sa nakasalang. So wala akong nakikitang issue na mamatay. Oh yeah, 30 minutes na siya. Then, ayan siya. Walking pa na siya. Then, i-games ko pa siya para malaman natin na walang kamatayan o success yung ating repairing. Kasi based sa chatting ng ating customer is mamatigla daw na mamatay. Ayan, so, tetest ko ulit siya sa games. Ayan. 30 minutes na siya, din games naman. I-games naman ako, okay? At dito kayo later. After, testing natin sa games. Mag-games lang tayo. Siya nga pa pala, papatayin muna pala natin kasi ang sabi nito ang ating customer, kapag pinatay daw mahirap buhayin. So patayin natin siya para malaman natin kung mahirap pa rin buhayin after stress test. So malalaman natin, makikita natin kung mahirap siyang buhayin, patayin. Mahirap buhayin kapag pinatay. Okay, patayin na siya. So, tanggalin natin yung power. Ubusin natin ang kuryente para okay, ubos ang power. Ayan, wala na siyang power. Drain. Okay, on ulit natin. Then, power on natin siya. Mommy! Hi, Mommy! Para makita natin kung magdi-display pa rin siya. Hi, Mommy! Ayan. So, overheating siya kanina. Wala natin pinatay. Kaya may display. So, games naman. Salang naman natin siya sa games. So, nag-reset yung aking motherboard kasi nireset. Di ano natin, empty natin ang kanyang BIOS. Kasi hindi na nag-charge yung aking BIOS battery na yun. Ayan. So, mag-games muna ako. A couple hours. Then, testing natin siya kung hindi pa rin mamamatay. Okay, lagyan ko na lang siya ng timer. Okay? Update ko kayo dito. So, ayan. Running on games. So, anong oras na ba? So, check natin kung anong oras na. Ayan, 42 minutes. After nung burn test natin. So, hindi pa rin siya namamatay. Wala tayong nakikitang issue. So, stable yung ating pan. Ayan. So, wala naman nagiging issue. So, okay na yung ating repair. So, hanggang dito na lang. So, medyo pagod na rin ako sa paglalaro ng games. Dito ka, ate, na bumaba. Okay. Dito na. So, ang oras na rin eh, 7:30 na. So, oras na naman pagkain. So, hanggang dito na lang yung ating repair. So, okay na siya. 100% work. So, tested na yan. Tested. Okay na. Wala nang problem. Okay? So, dito na lang ating repairing. Thank you for watching. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. And then, like niyo na rin. And mag-comment po kayo kung kayo may katatungan. So, see you on the next video. Bye-bye!